para sa awit ng buwan sa mabuting balita. Adina, Espiritu, sa sinagbuhay sa iyo, kami liwanagan mo. Ama ng maralita, dulot mo'y pagpapala upang kami magkusa. Kaibig at patnubay sa amin mananahan ang kamis ng iyong buhay. Ginhawang ninanais, lilim namin sa init kapiling bawat saglit, lubhang banal na ilaw, kami iyong silayan ngayon at araw-araw. Kapag di ka nananahan, ay walang kaganapan ang buhay nami dangal. Marumi panlinis, lantay panewira, sakit nami gamutin. Kami manapat sa pag-ibig mag-alab, labi sa tamang landas. Tugunin aming luhog, kami bigyang malugod ng iyong pitong kaloob. Gantimpala at santungan ng buhay, ligayang walang hanggan. Sumainyo niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. kinabigribihan ng linggo ding iyon ang mga alagad ay nagkakatipon nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila sumainyo ang kapayapaan sabi niya Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, Sumay niyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo. Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi, Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo, ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang gabi po sa inyong lahat. Isang pasasalamat kay Father Marvin na ako po inanyayahan para sa inyong uh, Filipino-Tagalog Mass na nagaganap na, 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 tuwing uh, unang linggo ng buwan. Alam niyo ang pagdiriwang po natin ngayong linggong ito ay napakahalaga. Dahil dito po nagtatapos yung uh, panahon ng uh, Pasko ng pagkabuhay. Kung babalik tanawan po natin, apat na pong araw po yung panahon ng Koresma. At pagkatapos po, ito'y nanunulay sa tinatawag na Semana Santa o Holy Week, yung pong mga mahal na araw. At doon po sa mga mahal na araw, alam po natin, merong tatlong araw doon na paghahanda para sa... Um, yung linggo ng pagkabuhay, nandiyan yung Webe Santo, Biyernes Santo. Sabi nga po, Sabado de Gloria, kasi gabi pa lamang, pagdiriwang na po ng uh, Pasko ng pagkabuhay ng Panginoon. At alam nyo, yung pagdiriwang ng buong panahon ng Pasko ng pagkabuhay ay limampung araw. No? Limampung araw. Kaya nga po, uh, Pentecostes, Penta, limampu at magandang maunawaan pong uh, sa pagdiriwang natin yung pagtatapos po ng pagdiriwang ng panahon ng Pasko ng Pagkabuhay ay tinatampok ang Pentecostes kung saan sa ating ang unang pagbasa ay narinig natin ang naganap doon ang uh, Espiritu Santo na pinangako't pinadala ng Diyos do no, para sa mga alagad ay naganap. Isang madagundong na pagdating at maladilang apoy na lumukob sa kanila. Sila nga po ay nandun sa isang silid, takot na takot. Alam naman natin ang kwento ng naganap nung sila ay uh, uh, iniwan ng Panginoon dahil siya umakit sa langit. Pero sabi nga, no, yung lakas ng Espiritu'y pinagkaloob sa kanila, sila po ay nakababa mula sa kanilang silid, nagsalita ng iba't ibang lingwahe, at kanilang ipinangalat, ipinalaganap ang mabuting balita na si Jesus ay muling nabuhay, ang Ebanghelyo. Maganda pong itanong, ano nga bang isang natatanging mensahe ng Espiritu Santo sa atin na magandang bigyang diit? Nais ko pong ibaling yung ating pagninilay dito po sa ating Ebanghelyo. Ang ganda rin ng kwento, ito pong uh, siping ito ay nagmumula sa uh, tinatawag na pagpapakita ng Panginoon nung Siya'y muling nabuhay. Ang mga apostol ay nasa isang silid na nakakandado. At pagkatapos, biglang nagpakita si Jesus hindi siguro nila alam kung paano nakapasok. Siyempre, si Jesus ay Diyos. Pero tignan nyo nga naman ang pagbati ng Panginoon. Sumain nyo ang kapayapaan. Kapayapaan ang pinagkaloob niya sa mga apostol na nuoy takot na tukot. Yung mga apostol na nangangamba. May mga pinagdadaanan sa buhay. At pagkatapos, Narinig nga po natin dito sa sipi ng uh, ating ebanghelyo mula kay San Juan, hiningahan niya ang mga apostol at sinabi niya, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo, ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga, ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Kalimitan, itong aking pong binasa ay ginagamit na teksto para ipaliwanag ang basihan ng pangungumpisal. Kasi nga po ipinagkaloob na kapangyarihan sa mga apostol at sa atin pong kasaysayan at tradisyon ang pagpapatawad na nagmumula sa Diyos sa pamamagitan po ng pari. Pero magandang unawain ang Espiritu Santo pala na ipinagkaloob sa mga apostol para magpatawad ay pinagkaloob din sa atin para tayo patawarin sa ating mga kasalanan at bigyan po tayo ng kakayahang magpatawad din sa ating kapwa. Alam nyo sa ating buhay, hindi po mawawala na tayo'y nasasaktan sa ating pakikipag-ugnayan. O kaya nakakasakit, hindi ba? Kapag nasaktan ka, nakasakit ka, nasisirang isang relasyon, nandyan yung pagtatanim ng galit, nandyan yung mga sugatan po nating puso, ano kalimitan na nangyayari? Di ba? Natatapos at parang tumatagal ang pagbabalik ng ugnayang maganda. Nangyayari pa nga eh, no? parang pag ikaw ay nasaktan, anong gagawin mo? Iiwas ka sa taong yan. Hindi mo kikibuin. Hindi mo kakausapin. O kaya pag medyo matindi yung ginawang sabi nga sakit sa iyong puso, babawi ka gagawa ka ng paraan para manakit din. At sabi nga po tayong mga Pilipino, pag nasaktan, magaling tayong tinatawag na magplanting rice, nagtatanim ng galit. Ganyan po tayo, hindi ba? Kaya yung mga sugatang puso, yung mga nasirang relasyon, ang hirap ayusin, ang hirap panumbalikin. Pero ang ganda ng aral ng ating Ebanghelyo ngayon at ng Pentecostes, isa lamang po ang solusyon, magpatawad. Pinagkaloob yan, hindi lang sa mga apostol, kundi pati na rin sa atin. Yung tayo po ay humingi ng tawad sa Diyos kapag tayo ay nagkasala. O kung may nagkasala sa atin, alam nating pwede tayong magpatawad. Mamaya po, di ba, anong dadasalin natin? Ama namin. Kakantahin po natin yan. Doon po sa panalangin ama namin. Di ba? Ano sinasabi natin? Anong inaawit natin? Patawarin mo kami sa aming mga sala o kasalanan. Gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa atin. Minsan iniisip ko nga ho, napakaswapang natin eh. Bakit ho? Eh di ba, pag sinabi po nating patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Hindi pagkakait ng Diyos ang pagpapatawad. Ganyang kabuti ang Diyos. Ganyan siya magmahal. Pero sabi nga niya, gaya nang, e eh, pinuputol po natin kaya ako sinabi, medyo swapang tayo. Napatawad tayo ng Diyos, pero kalimitan, hindi natin ginagawa yung magpatawad sa ating kapwa. Mga minamahal na kapatid kay Kristo, paano nga ba magpatawad? Kung iisipin natin, oh, yung kalimitan tanong sa akin bilang obispo, paano nga ba magpatawad? No? Alam niyo una, ang pagpapatawad ay isang desisyon. Kasi kalimitan yung iba, iniisip, magpapatawad ako pag feel ko na. <laughs> Di ba? Naku, magkakabana-bana na feeling po yan. Hindi po tayo makakapagpatawad. Kasi kung ang basihan ng pagpapatawad ay yung pakiramdam, abay mahirap po yun kapag nasaktan ka, medyo matagal bago hilumin. Di ba? Yung sugat ang puso. Kaya ang pagpapatawad, hindi po emosyon. Ang pagpapatawad ay desisyon na ginagawa mo ngayon. At pwede mong sabihin sa taong pinatatawad mo, pinapatawad kita ngayon, pero nasasaktan pa rin ako. Kaya ako lang ginagawa, gusto kong maganap yung panahon ng paghihilom. Pero pag hindi mo ginawa ang pagpapatawad, wala pong mangyayari at lalong magkakaroon ng puwang ang pakikipag-ugnayan. At ito'y lalong lalawak at magkakalayo. Desisyon po yan. At alam niyo, ang desisyon ngayon. Kaya kalimitan daw yung iba hindi makapagpatawad. Kasi nabubuhay sa nakaraan. Di ba? Ano po yon? ay naku ang hirap magpatawad kasi naaalala ko yung ginawa sa akin. February 14. Huling-huli ko. Huling-huli ko siya. Nakita ko, pumasok sa motel. Pinagtaksilan ako. February 14, 1955. Aba, Abay, 2017 na po ngayon. Napakatagal naman po niyan. Di ba? Ang tagal na huyan? yan. O, kita nyo? Kaya nabubuhay sa nakaraan. Ang nangyayari po, ang nakaraan, tapos na eh. Hindi na ho umiiral yan. Yung ngayon. O yung iba naman ho, kaya hindi mapag makapagpatawad, eh, nabubuhay sa hinaharap. Nako, pag pinatawad ko yan, alam ko na mangyayari dyan. Yayabang yan. Di naman ako gumawa. Eh, siya naman ang may kasalanan. Tingnan nyo, no? Ang dami po sa atin para si Madam Auring. Di ba? Ang nangyayari po, eh, napakagaling. Nahuhulaan ang mangyayari. No? Eh, hindi pa ho nangyayari. Yung nakaraan, tsaka yung hinaharap, hindi pa po nang, yan ay hindi, hindi ngayon. Hindi po totoo yan. Ang totoo yung ngayon. Kaya tingnan nyo, pwede po tayo magpatawad pag nag tayo ngayon. Andayan nyo pong desisyong na gagawa sa inyong buhay. Pagising nyo sa umaga, pagtitimpla ng kape, di didesisyon kayong pumasok, magmaneho, ihatid yung anak nyo sa eskwelahan, magtrabaho, pag-uwi, ang dami niyong desisyon na gagawa. Pagbili ng hindi naman kailangan, puro sale. Ang dami niyong nagagawa desisyon, hindi ba? Oo. Oh, eh, ba't hindi niyo magawa ang mahalagang desisyon na magpatawad? Di po ba pag nagpatawad ka, magkakaroon ka ng kapayapaan ng puso? Hindi lang ikaw ang sasaya, liligaya pati kapwa mo. Pero may ikalawa pa at dito ko gustong magtapos kung tayo lang, hindi natin kayang magpatawad. Kailangan nating magdasal sa Espiritu Santo. Tandaan niyo po, sabi ng Panginoon, mahalin mo ang iyong kaaway. Ipagdasal mo ang iyong mga kaaway. Pag nagdasal ka sa Espiritu, pati sa taong nakasakit sa iyo, ang Espiritu ang gagawa ng paraan para ikaw mismo ay makapagpatawad at maganap ang paghihilom ng nasirang ugnayan. Kapangyarihan po yan ng Espiritu Santo. Yung iba sa atin ayaw na magdasal. Magdadasal tayo, manalo warriors ngayon. Yan, kaya natin ipagdasal. ba? Diba? E eh, ipagdasal natin na makapagpatawad tayo o maayos yung relasyon. Hindi ipagkakait ng Panginoon yan kung magdadasal tayo ng matindi, magaganap yung kailangan natin, lalo na para sa isang mapayapang buhay. Mga minamahal na kapatid ni Kristo, sana magkaroon ng magandang Pentecostes sa ating buhay. Sabi nga, ang Pentecostes, paglukob ng Espiritu Santo, sa ngayon para sa atin, ang Espiritong nagpapatawad, ang Espiritu nagbibigay ng kakayahan para din tayo'y makapagpatawad.